Hello guys, good morning. Once again, this is Autoboyson. So magandang umaga guys. Ngayon guys, ito yung ginagawa nating Hyundai Acera. Na ang issue guys nito ay pag nagliliko to guys papunta kanan, halimbawa magliliko tayo kanan, sagad, tsaka kaliwa, sagad. Ang problema nito guys ay sumasayad yung gulong guys sa car frame. Sumasayad siya. So nagpalit na sila ng una, nagpa wheel alignment sila doon sa wheel alignment center. Nagpa wheel balance na sila, lahat na. Ngayon ganun pa rin, sumasayad pa rin yung yung gulong doon sa gilid ng car frame. So nagsuggest yung diagnostic technician dito na ibang lahi, yung master nila dito na technician tungkol sa under chassis, na palitan ng tie rod end outer at saka tie rod end inner. So pinalitan. Ngayon ako nagpalit. Ganun pa rin ang sumasayad pa rin yung loob ng gulong papunta doon sa car frame. Kumikis-kis pa rin. So ang inaano nila baka yung ball joint ng lower arm. So ang problema kasi bago rin yung ball joint ng lower arm, bago rin yung lower arm, bago rin yung stabilizer link. So lahat bago. Ang problema is hindi nila mahanap yung sakit. Una, bago yung ball joint, bago yung lower arm, bago yung shock strut. So bago yung link, apat yung bago, yung link, yung shock strut, lower arm, ball joint. So hindi pa rin nila na na ayos. So nag-suggest na naman sila ng palitan ng inner at saka outer tie rod end. So ganun pa rin guys. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung ano yung minsang kadahilanan ng ganito. Kasi sa ibang sasakyan nakikita ko na to, sumasayad din. Even sa Dodge Charger, Chrysler, nakikita ko na to. Pero ito, yung sa Dodge Charger, Chrysler, yung dual na dual dual arm, yung upper at lower arm, madali yun i-solve. Kasi kadalasan naman yun ang magpalit ka lang, bushing sa arm, mawawala na yung sayad ng gulong sa car frame. Pero ito kasi guys, ito independent kasi to. So wala siyang upper arm, lower arm lang, independent lang to, arm yung gamit. Itong Hyundai Acera. So papakita ko sa inyo guys yung sa pang ilalim niya. So ito guys yung Hyundai Acera. Yan, Hyundai Acera 3.3 GDI. So papakita ko sa inyo yung issue nito. Punta tayo dito. So nandito tayo sa gulong. Yan, pag nagliko to guys, pag nagliko itong gulong na to, kaliwa kanan, yung kabilang pisngi nito, yung sa loob,
yung sa loob guys, yung kabilang pisngi nito tumatama sa car frame, yung parang yung car chassis nya tumatama yung kabilang pisngi nito. Yung pisngi nito sa loob, pagka nagliko gaganon siya, tumatama doon sa chassis. Ganon rin guys doon sa harap, pag nagliko naman siya papuntang kanan, yung doon naman sa loob na kanan na pisngi ng gulong tatama doon sa ano niya, chassis. So sabi ng may-ari, hindi daw siya nagpalit ng gulong, hindi daw siya nagpalit ng gulong ng size, ganun pa rin yung size ng gulong niya, 245 by 40 by 19. So yan yung ano niya, original daw na sukat na gulong, sabi niya. Tapos sabi niya dati daw hindi daw naman sumasayad daw yan, yun yung sabi niya, hindi daw sumasayad. Pero hindi natin alam kung hindi ba talaga, kasi hindi mo naman mapapansin yan guys, dahil minsan ka lang naman liliko, lagi namang straight yung manibela mo. So yun yung sabi ko sa manager, tsaka dun sa diagnostic technician namin na under chassis, na hindi mo naman masabi na hindi yan sumasayad dati, kasi minsan lang naman din siya magliko, hindi naman niya maririnig yun. Yun yung ano, siguro ito napapansin lang ng may-ari pagka yung cornering talaga, hard cornering, yung U-turn, tumatakbo siya tapos biglang liko, sagad pa yung pagkaliko niya. So siguro naririnig talaga niya pagkasagad. Pero pagka yung nagliliko ka, kumbaga nagliliko ka lang na mamaniobra, hindi mo mapapansin to. Doon niya to napapansin pagka nag U-turn siya, kumakaskas to, sumasabit to doon sa car chassis. So gaya ng sinabi ko, nagpalit na sila ng ball joint. So papakita ko sa inyo guys yung ball joint, at saka yan. So papakita ko sa inyo, saka yung ano, sabi nila nagpalit na daw sila. So dinala doon sa ano, kasi tinanong ko kung nagpalit na ba talaga o nagpa-align na rin sila. Sabi nagpa-align na raw, pero di ko rin alam kung maganda yung alignment. Maganda raw naman sabi nila, kasi doon daw yung lagi dinadala yung sasakyan dito galing sa shop. So papakita ko sa inyo guys yung condition sa ilalim, yung sinasabi ko sa inyo. So ito guys yung sinasabi ko, nagpalit na sila ng nito ball joint, bago daw yan. Nagpalit na sila lower arm, bago rin. So makikita naman dyan, bago rin yung lower arm, bago rin yung ball joint, bago rin to. At saka ito, ball joint bago, lower arm bago, tie rod end outer bago, inner tie rod end bago, tapos yung link ito bago, at saka yung strut bago. So ang problema nito guys, yan dito sumasabit itong pisngi na to. Tapos pagdating naman dito, itong pisngi na to sumasabit din, ayan. Parehas lang yun sa kabila, ayan, sumasabit. Ayan. Ang ano nito guys, medyo problema at saka critical, wala kasi itong camber adjustment. Ito lower arm, bushing lang papalitan mo talaga dyan, walang camber.
Saka ito. Wala rin camber sa arm. Yan. So, yan ang issue ngayon. So, sinusolve namin ngayon ang issue na to dahil kakaiba. Ang sabi ng may-ari, hindi daw, dati daw yan sumasayad. Hindi namin alam kung hindi ba talaga sumasayad o sumasayad. Ayan, kikita nyo yan, sayad yan. So bago yung strut, bago yung shock, lahat halos bago na. Ilan nyo yung bago? Ball joint bago, arm bago, tie rod end bago, outer tsaka inner bago, 4, tapos stub link 5, 6 strut. So bago lahat. Magdepende lang to kung totoo ba talaga yung resulta ng wheel alignment nito. Kasi kung hindi totoo yung resulta ng wheel alignment nito, eh talagang hindi maayos ito. Baka maya hindi naman talaga naka-zero to, yung alignment niya. So yan yung so yan guys, kumuha sila nung bagong ganito. Nakakala nila ma-solve ito. Yan. Pero ganun pa rin. Kinabit ko na to dati guys, pero ganun pa rin. So walang ang suggestion ko lang nito guys, dahil ito 45, di ko alam kung may mas maliit dito ng konti para hindi ko sana maabot, or else yung ito 19 kasi ito 19 yung diameter nito, gagawin na lang siguro 18 para lumit-lit siya ng konti yung gulong para hindi abutin. Pero ang issue nito guys, ito kasing talgiliran ang umaabot, hindi ito. So kailangan nito liitan or kaya mag-offset ng rim, lalabas ng konti. So yun lang guys, update ko kayo kung kakayanin natin sa offset. So maraming salamat. This is Autoboyson. Paki-like, share, subscribe my YouTube channel. At don't forget to hit the notification bell button guys. Good morning.